Welcome back to my mom's channel. So, ayun nga. Today, aking food review ay ang brownies na binake ko mismo. Bale, gumawa din talaga ako nitong brownies kasi tinry ko yung air fryer namin na oven. Kasi, nag-iisip ako, yun nga, mag-business ako, gano'n. Isip ko, dabi ko may luto doon. Yun nga, ganito, baking, pwede ng bake, pwede yun nga, prito, kasi nga, air fryer, ganyan. Cut-cut ko lang to. Bale, ito, yun nga, from earlier sa video ng pag-bake, ay pag-prep, paghalo-halo ng nilagyan ko siya ng mga chocolate sa taas. Cut-cut lang. Cut-cut. Ito ay fudge brownies. Tapos nilagyan ko pa ng chocolate. Super fudge. Oops. Pero medyo mainit pa yung kasi kakaalis ko lang niya sa oven mga 20 minutes ago. Nalamig ko lang saglit bago ako nag-video ulit. Ooh. Yan. Kunin ko to. Wow! Tining! Wow, fudge. Fudge na fudge. Teka. Ito siya. Wow. Wow. Yum. Exciting naman tikman. At, luto. Nakabahan pa nga ako kasi kala ko hindi siya luto. Kahit 40 minutes na siyang nag-bake, kala ko dito. Harap. Fudge brownies na siya. Sinasa ko yung chocolate. Harap! Sobrang good. Tama-tama. I have milk. Sarap isabay sa milk. Sarap. Hindi siya din gaano katamis. Tama. Nagulat ako kasi nga box cake lang siya, diba? Box brownies lang siya. Pero sarap. Ayun. Init pa. Init pa talaga niya. Super init pa. Grabe yun. Yan, dyan lang siya. Ipot. Mamaya na. Mm.
Parang maubos ko pa. At tight-tight. Yan naman to. So, yun guys. Sarap. Kahit boxed brownie lang siya at nilagyan ko lang ng chocolate, tapos dinagdagan ko na lang ng gatas, ganyan, imbes na water, gatas na nilagay ko. Sarap. Creamy, at hindi masyado hindi masyado matamis, tama lang. Tama lang. Parang siyang, medyo dark. Medyo dark chocolate, ganyan. Tapos, napansin ko, nung hinahalo ko kanina, akala ko clumps. Ba't hindi natutunaw itong mga clumps ng butter? Yung pala, may mga maliliit na chocolate. Na-realize ko lang nung pinatransfer ko na siya dito sa pan. So, yun guys. Thank you again for watching. Please like, comment, share, and hit that notification bell para sa future updates ng future videos nyo. See you guys again next time.